Tin. Kasi yung iba kasi hindi lagyan ng bakal. Katulad dyan yung pa namin dati. Bahay na up and down. May floor. Oh. Ano, kakabag bigla ng nalalagas yung mga bato. Mm. Hindi ko na mabagsakan ako nun. Ngayon ko lang kumain, simula kanina. Naka-Jollibee. Wala namang kain, saka fried chicken. Pinakain ka Jollibee Nino. Hindi na ako Jollibee. Ni Lovely Yours. Ano lang, french fries, saka burger. Akala ko di ka pa kumain. Akala ko kanina kagigising mo lang. Ay, gising ko nga lang nun. Tapos Pagdating niyo. tapos kumain ka. May dala rin kang Jollibee. Pagdating doon may dala ng Jollibee. Oy, yung bayad naman ni Lovely Yours, pinakain ka. Kasi nung dala niya sa akin, McDo. Tapos magkano perang binigay sa'yo? Wala. Ay. Kahapon, sandaan Ibig na. sabihin, ibig sabihin hindi Ay, ka na, kahapon yung isang araw. ibig sabihin hindi ka na tumatanggap ng pera ngayon? Talaga? Kaya lang kung tinanggap ka, yung pagbili nga akong gamot. 3 times a day ako minum gamot. Hmm. Ibang Ayan, beses. ayan mga kaibig, at si Donita ay nandito po sa mga kaibig, sa Bulacan. Dito kay Nanay Rose, at ito nga kumakain si Donita. At finally kumain siya ng isda. Sabi niya puro prito lang kakainin niya. Adobo yun. Ayaw mo ng adobo, sarap-sarap pa ng adobo. Tutuwa ko lang dito mamaya. Masarap magluto si Mami Janet ng adobo. Kahit masarap yan, sabaw lang kakainin ko. Okay, safe Kuya Angel dyan. Saan? Mega love shoutout sa 72 natin na viewers. Ayan, at nandito nga po tayo kay Donita Rose about kasi doon sa pag-uusapan po na bibiling lupa kasi nga kailangan siyang kausapin ng ating sponsor. At ayun nga mga kaibig ay talaga naman ay sana nga si Donita ay talaga magbago. Donita, ano bang palagay mo? Ha? Hindi ako mapalagay. Kayo, Daddy, magtiwala ba kayo kay Junita? Siyempre, kaya kita sinasama rito para magtiwala. Magtiwala ako sa iyo at magtiwala ka rin sa akin. Ikaw may tiwala ka sa akin. Laki. Yan mo kada vlog nila wala. Hihihi. Hindi, malaki na para lahat tayo. Ayaw mo rin mag-soft drink. Oo. Ang kayo-TI kasi yun, ha? Love, pa ako nga na soft drinks, love. Bigyan na natin si Donita kasi nga para bumayad si Donita. Dati, nagbuhay papa ko. Bawal yung mga iglog na mo, palo ka agad. Anong nabubuhay pa yung tatay mo? Ay, pasaway ka kaya pinapalo. Hindi, stricto yun. Tama sa nanay ko. Pag may nalalaglag ba ko kami, kalit niya may mumo. Oo. Kalbo ka. Palo ka. Kasi Tapos pag may kasalanan ka, pagpipilihan ka. Ano gusto mo? Asin, bigas, munggo, o goma. ganun ka-stricto si kuan mo nun. Kung nabubuhay pala sana, sigurado matino ka pala. Doktor ako. Doktor na ako. Kung nabubuhay pala yung... O kaya nasa Japan ako. Pwede, kasi nga, maganda pala magpangaral yung tatay mo. Nasa abroad na yan, buhay papa niya. Oo. Hinihintay lang ako lang nina ko mag-18 eh. Kaya nila ako kasi. Kasi hindi mo ako kaya. Hindi kasi nga, siyempre mama na lang natitira. Ganun talaga nang mangyayari. Kasi sabit ako sa mama, sa papa eh. Kaya tulad mo, para kitang papa na. Oo. Tawag mo papa ko. Kaso nga, ayaw mo naman sumunod sa akin. Ayaw mo namang... Tawag mo papa ko. Ayaw mo naman sumunod sa akin. Malaki, ganyan ang katawan papa ko. Malaki. Malaki, hindi. Pandak lang siya pero kasi laki ng mga bisig ng katawan niya po. Tapos yung mukha. Sa mukha. Tapos matangos sa ilong. Tangos ang ilong.
Mahilig kayo magbaano ng bigote sa balbas. Oy, meron na rito. Ayan, mega love shoutout sa 169. At sa 32 po nag-like at palike naman po ng ating kuwan po, ng ating live. At dito nga po tayo kay Nadonita.